Hi Kaoragons! It's me again, Bicolano Vlog. For today's video is magluluto tayo ng sinukaang tambong o pinainunon sa suka dito sa amin sa Bicol. So ito Kaoragons yung lulutuin natin. So ito yung ingredient. So bago nga pala Kaoragons ang lahat. So shout out pala kay Tashi Lips Vlog and kay Kaakbayan Vlog and kay Buhay Probinsya Vlog. So maraming salamat sa inyong suporta at sa lahat ng subscribers ko dyan. 53 subscribers na tayo Kaoragons. Shout out sa inyo dyan lahat. Sana suportahan nyo ako sa pagbablog ko Kaoragons. Kaya kung napadaan ka pa lang dito Kaoragons, kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel or nakita mo tong aking mga videos, please don't forget to subscribe and pakiclick na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta niyo sa akin. Thank you so much. So, ayun Kaoragons, sana masuportahan nyo ako para madali ako dito makamonetize dito sa YouTube channel. So, maraming salamat sa inyo Kaoragons sa inyong walang sawa sa pagsuporta nyo sa akin. So, maraming salamat. God bless you all. So, ayun Kaoragons, simulan na natin yung pagluluto. So, bago ang lahat, mag-intro muna tayo. So, tara! Siyempre, Kaoragons, meron tayo ditong isda. Tapos, sibuyas, bawang, luya, at kamatis. Yan yung pangsahog Kaoragons. So, tara, Kaoragons, magluto na tayo. So, ilagay na natin Kaoragons yung kawali. So, painitin muna natin Kaoragons yung kawali para di dumikit yung isda. So, okay na to Kaoragons, ilalagay na natin yung mantika. So, yan Kaoragons, okay na lang. Okay na yan, unti lang na mantika. So, Kaoragons, ilalagay na natin yung 3 pirasong bawang kasi ang mahal na ngayon ng mga sahog. So, isusunod na natin yung sibuyas. Super liit lang yan, Kaoragons, na sibuyas para tipid. So, next, ilalagay na natin yung kamatis. Susunod na natin yung luya. So, haluin na natin Kaoragons yung mga sahog para lumato siya. So, pwede na Kaoragons, ilalagay na natin yung isda. Sa mga di nakakaalam Kaoragons na kung ano tong isda, tambong to sa amin. So, comment down below lang kayo Kaoragons kung anong tawag nito sa lugar nyo. Dito sa amin, tambong. Shoot. Sorry. Paso ako. So, ayan, Kaoragons, na ilagay na natin yung isda. So, wait until it softening. Ano daw? Softening. So, lalagyan na natin Kaoragons ng Silver Swan sukang puti. Yan.
So, lalagyan na natin kaoragons ng tubig. Ayan. So, kaoragons, takpan na natin. And wait for 1 minute until it boils. Wow! So, habang nagluluto tayo kaoragons, so magkape muna ako, tsaka magkain muna ako ng tinapay. Mag-comment din kayo kaoragons kung ang opinion nyo, kung ano ba yung video ko. So, mag-comment down below lang kayo, tapos kung ano yung i-content ko, so i-comment down below lang nyo. So, yun kaoragons. So, bubuksan na natin, kaoragons. Yan. Diba, kaoragons? Ang sarap-sarap. So, kaoragons, lalagyan ko siya ng kaunti lang na asin. Yan. Damihan na natin. Baka kulang. So, ito kaoragons yung secret ingredients ko para mas lumasa at sumarap siya. Ajinomoto. So, 2 patak lang. Dami na pala. So, ano yun natin ng sabaw? Kaoragons. Yung asin, tsaka yung ajinomoto para ano siya, makasama siya, ma-dissolve. Ano daw? Takpan na uli natin kaoragons para mas lumasa pa yung mga sahog. So, antayin na lang natin yan siguro mga 1 minute. So, luto na siya. So, ayun kaoragons, luto na ang ating niluto na inununang tambong sa suka. So, tara kaoragons, tingnan natin. So, ayan kaoragons, luto na. Ayan. Ang sarap. So, ayun kaoragons, luto na siya. So, ayun kaoragons, luto na siya. So, kung bago ka pa lamang sa Sakuyang channel kaoragons, please don't forget to subscribe and pag-click na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So, kaoragons, kung may mga opinions kayo na isasabi sa akin, please comment down below and mag-comment din kayo kung ano ang next kong iba-vlog. So, thank you so much kaoragons sa panonood sa aking vlog. Sana suportahan nyo ako. So, maraming salamat. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Bye-bye!